Sorry. The score is on set. 35 points. Game for 17 points. Ano na, nag-check tayo? Yes, sinabi ko na. Sige, sige. Sino po? Si Chester at si PLS. Kapag yun na. Parang yung sila, ano, 3 weeks ang bilhin nila. Ano makita mo? Hindi pa kayo nalala. Hindi mali. Huwag ganun. Tala ka. Siya, ako na lang mag-score. Hanggang zero kung matali. Super deceptive yung parang. Pati nga, Tapos nag-block. Please proceed for the one that's not delayed. Please prepare for the
tunay na ito. Please prepare to be ready. May mga nakakalaro ka na doon? Balik mo doon yung shot. Pero sila. Tatlong pas na rin.
Ako maglalaro. Kabat sila ko. Hindi kasi seryoso. Ito kanina. Yung mata niya. Nagsasalat na lang.